Hindi yan, luma naman ang tuloy. 300,000. Ha? 6,000 eh. 6 times ano? 50. Kaya 50. O, 5. Oh, 300,000. Hong Kong yan. O, sige, pag Hong Kong magkano? Kumusta naman yung morning mo? Ito, nagkakape. Breakfast with coffee. Coffee ko blanca. Super sarap. Mas pina-creamy siya, girl. Mas pina-creamy. Pero, lasang-lasa mo pa rin yung coffee. Kaya pala maganda yung gising mo nagka-coffee ka na. Alam mo naman tayo, coffee lover. Pero, eto kasi yung coffee na talaga, alam mo yung nakaka-relax ng mood. Alam mo na, stress. Ang stress natin sa work. Perfect talaga yan kasi ang ganda ng weather. Sa hangin. Oo nga. Correct. Perfect. Very tagaytay. Padalan mo ko niyan Sure! Ay, ang dami ko dito, girl. Papadalang kita. Sige, share mo ko niyan para maging maganda rin yung morning. Push. Sige. Kailan ba tayo magkikita? Ikaw. Tara na. Nagkikita. Mamaya! Lunch tayo mamaya. Tara. Sabi mamaya, magkikita mo tayo mamaya. Siya. Pag-hinipan lang kung gumalaw-galaw. Wow, gumalaw-galaw ka na. Dali nga, bibigyan kita ng coffee ko. Hello to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Hi Luxers! Welcome back to my channel. This is Anna Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video ay mag-unbox na naman tayo ng mga boxes na bagong pinadala ni Madam Ayaw magpakilala. So, 2 box ito, Luxers, na bubuksan natin ngayon. Ano na naman kaya mga pinadalang kahon? Kahon sa loob ng kahon. So, abangan. Pero, guys, meron tayong special visitor na sasamahan tayong magbukas ng mga boxes na to. Ano? Sweet. Ang sweet. Hi! Hello! Uy, excited na ako magbukas itong mga box na to, kaya wag na natin pahaba. First time mo na magbubukas Yes. ng mga boxes ni Legit Madam guys, Ayaw hindi pa namin ito magpakilala. na-open, hindi pa namin nakikita yung laman. So kung may makita kami na gusto namin, good luck. Ay, wait! Bago yan, share muna natin yung ating OOTD. Sige, nasimulan mo. Tayo? OOTD mo, yes! OOTD, Tayo? pakita natin. Kailangan. Hindi kita eh, kasi may ano? nag-request na kung pwede daw, isama rin yung OOTD. Kasi nga, nagagandahan sila. Nag-curious sila kung ano ba yung sinusuot natin. Okay. So yan, share na rin natin. Matayo tayo, paano ba? OOTD. OOTD. Ano suot mo today? Balenciaga slides, Balenciaga slides. Balenciaga jeans, Ay, wow. Balenciaga triangle bag, color anthracite, Yes. and Uniqlo top Wow. from Uniqlo. So ako naman po, OOTD ko for today, ang aking dress ay care of my, one of my client. Thank you so much yung bumili ng pineapple bag natin. This brand is Shein. Shein brand siya. So binigay na po niya to sa akin. Thank you so much. Ang ganda. It's a dress, pero mukha siyang Hermes, no? Then my shoes, it's a Gucci Rayton shoes. Ayan. And ang aking, of course, ang aking Valentine's gift for myself, Dior earrings and Dior necklace. So there you go guys! Simulan na natin itong unang box muna kasi 2 box to, Uy, Luxers. parang may nakikita na agad akong LV. Yes. Parang LV, oh, LV agad. Parang ikaw Parang mas excited ka. Parang mas excited ka talaga. Ayan na! Oh my God. Okay. Oh, ay, ang ganda nun. Oh my gosh. Tunog mo. May sapatos. Ito muna, orange box. Okay. So, open natin tong orange Orange box. box muna, It's sige. a Louis Vuitton. Ay, ang bigat. Madaming laman to. Ano ako, mabigaw. Okay, buksan natin. Alright. Ano kayo naman? Tara! Okay. Parang wala ko na sa site na Louis Vuitton dito. Hindi siya Louis Vuitton. Ano tong una nakita natin? Burberry na pouch. Ang ganda ng pouch. Look. And, anong kulay yan? Parang Color red. na Ay, hindi lang siya pouch. Meron po siyang Sling. long strap. So, Parang it's a siyang sling sling. bag
na ang cute niya. Leather material siya. I think this one nagamit ni Madam, pero ang ganda-ganda pa ng condition. Actually. At hindi lang siya nag-iisa, dalawa siya. Yes, dalawa siya. So, isang mustard color Master na, color. ganun din siya. So, Parang ito hindi here, gamit. Isa leather gamit. din. Slightly used, sis. Slightly used. So, meron Oo, din siyang long slightly strap used. na kasama. Ang cute, mamaya Maganda i-wear natin. And, yung cute din ito. Anong tawag dito, Pin? I don't know. Parang padlock ang dating. Pero yung material niya, hindi ko lang sure if embossed siya or talagang crocodile. Kasi si Madam, mahilig siya talaga sa exotic. Ang ganda. Mahilig siya sa crocodile. So, gold hardware and ito yung ilalim niya, maginto. Parang hindi ito nagamit. Medyo mabigat. Feeling ko din hindi siya nagamit. Ayan siya inside. Maabango pa eh. Ayan Amoy mo siya. eh. Oh. Dito yung dust bag niya. Yung, meron siyang ganitong key. Yan yung susi. Oh guys, yung mga nakakaalam ng tawag dito, comment down And below. chain strap. Isa-search pa lang natin. So, comment if Alam nyo na. Alam nyo na. Google pa lang namin mamaya. Di ba ang ganda? Ganda siya. Ay, ang ganda. Pati yung kulay. Cognac ang kulay. Eto siya sa likod. Medyo mabigat nga lang siya ha. Medyo mabigat. Kung mabigat yan, baka legit na Cognac. Alamin. Mabigat nga. Di ba? Ang ganda. Tapos may kasama siyang gano'n. Charot. Yung dust bag. At may kasama siya dust bag at Louis Vuitton box. At siya niya. Okay, next. Meron tayong... Uy, anong basa dito? Giuseppe. Giuseppe. Zanotti. Giuseppe Zanotti. Giuseppe Zanotti. And it's a shoes. Ayan. Parang last time may ganyan din siya. Mahilig si Madam sa mga ganitong Yung mga style. pa-rhinestones. Yes. ganyan. And it comes complete with dust bag. Ay, hindi pa ito And nagamit, dear. hindi niya ulit po nagamit. Brand new. Look. Brand new So, Giuseppe. siya may mga rhinestones siya all over. Di ba na kumikintab-kintab siya? Ayan. For those familiar with the brand Giuseppe, alam nyo naman talaga na yung mga gantong designer na may rhinestone, medyo may kamahalan ha. True. May kamahalan niya. And of course, maliit yung size niya. Anong size niya? Size ni Madam, 36. Size 36. Swerte ng mga 6 dyan! Yes. Brand new! Next, meron pa tayo. Gucci. Okay, Gucci. Anong laman ni Gucci box? Ba't nakikisyoso kayo? Gucci box pero hindi siya Gucci! Bakit nga hindi Gucci? Giuseppe na naman tayo, Giuseppe. Diba? At anong... Metal cap to. No. The material, yung leather niya. Embossed na parang Embossed croc to. din siya, Croc diba? din. Oh. Oh, this No. one is used. Used siya, pero may sticker. Oh, pero used siya. Oo. Used siya. Yan. Slightly Ganda used ni rin. Madam. In fairness. Metal cap to. Yes. Ang ganda, oh. Diba? Na nakalagay sa Gucci box. Nagana yung art. Weh! Nakiki-vlogger. Vlogger. Okay, next. Next box na tayo, guys. Open natin yung next box natin. Gunting mo. Next box. So, next box na tayo, guys. Eto na. Open. Oh. Ang galit. Ay, LV na naman, oh. Huwag niyo akong pinapaasa. Dami LV. Okay, wait. O, Hindi unahin honor. natin. Maliit muna tayo, maliit. Maliit. Ito muna maliit. Naku, parang box lang yan. Bakit alam mo? Box nga lang, madam. Wala ba? Patingin nga. Masa yung laman? Okay, next. O, ito, Ma'am, next, teka next, lang, ma'am. Walang laman. Next box. And... Ay, may laman. Ano, Ano yan? LV yan. Mew Mew. Mew Mew. Si madam naman. Oh, yung ganda. Ano tawag sa ganito? Sun visor. Sun visor na... Tama, di ba? Sun visor. Made of rattan, abaka, yung mga ganun. Pero yan siya, guys. Yung brand niya is Mew Mew. And meron siyang mga, I think, Pa-rhinestone. Swarovski ba yan? Ah, Yan. ganda. So, yan. May mga stone siya. May mga diamante. Di ba mahilig ka sa ganyan? Si Madam She ang mahilig sa ganito. Ganyan siya. Ang ganda. Ihanda ang Pwede tayo mag-tea party. ang ganda. Coffee. Tea party. Please get me a cup of coffee. Ay, ang ganda, Oh, bet madam. mo yan. Kukunin mo na yan. Next box! Ba't parang magaan? Box din yan. Hindi naman dasbag. Si madam naman, nasa na yung lomo. Okay. Dahil mahilig nga alam mo, hindi kompleto ang vlog yung mga boxes ni madam nang walang botega.
Always. Yes, super favorite niya yung Bottega. And open natin. Bottega nga ang laman. Oy, tumama ka dito, madam. Meron siyang Bottega flats Ganda. na ang ganda. Kung may mensa, ang ganda niya. Ay, hindi niya nagamit. Hindi niya rin nagamit. Complete with box, card. Feeling ko bago lang po. Ang Size ganda ito. 36. Slip-ons, guys. Yes, Ang ganda. super. Feeling ko super comfy na isuot. Ano ka yan, brown? Hindi dumihin. Brown. Ganda, no? Brown. Na may pagka-velvet. Guys, ang ganda nito parang driving shoes. Yes, driving shoes. Feeling ko ang sarap nito sa paa. Maliit nga lang, size 36 po. Meron. Cute. And last box! May last box pa tayo, guys. This one. Oops, mabigat. Valentino. Baka nandiyan lahat ng items. Nandiyan. Umaasa tayo. 1, 2, 3. So, ayan siya. Pinagkasyang dalawang pairs ng sapatos. May presyo pa si Madam, oh. 56.8. Sa Adora ba yan? Wait, tingnan natin. Ay, ang Fendi. cute! Fendi. Oh my Ay, God. parehas lang na Same. style. Na hindi niya ginamit. Same. Oh my goodness. Ay, hindi nawala na siguro yung box nito. Ale, sa mga susunod na box na padating ni Madam, for sure, nandun yung kahon nito. Wait, Kasi ma'am. ganun siya. May presyo siya. Nakalagay $6,000. So, magkano is yung it- pag kinumpute? 6 Hindi to times. US siguro. Hindi to US dollars. Bakit? Too much Nasaan? naman yung US dollars. Baka Hong Kong dollars. Nasaan ba nakalagay? $6,000 nga. Baka US dollars. Baka Hong Kong dollars. Ay, Or Sing walang dollar. HKD. Walang Okay. HKD. Fendi yan. Hello, malang ko yun. 300,000. Ha? 6,000 eh. 6 times ano? 50. Kaya 50. O, 5. Oh, 300,000. Hong Kong yan. O, sige, pag Hong Kong magkano? Mga 36. Madam, saan mo binili? Mga 36. Mga ganun. Mas kakaiba siya. Maganda siya. Nagtalo pa kami. Hindi, ang cute niya. Bagay ito sa mga ano. Ballet flats. Yeah, mukha siyang ballet. Ballet. Mukha siyang ballet flats. Ang cute niya. Ang ganda. Ganda. Ang Cute ganda. to. So, isang red and isang black. Na parehong hindi niya nagamit. So, yan. Meron lang siyang signs na parang sukat Signs lang of siya. fittings. And size 36. Ang cute ng paraffles niya dito sa side. Actually, no, maganda yung ruffle part. Yes, ang ganda. Ang cute. So, pang girly-girly. Uy, meron pa. Ayan o. May something pa sa loob. Wala na. Dust something pa, bags. dust Dust bags. Ayun. Wala na. So, madam! Ayan na nga. Parang naghahanap pa siya ng iba. Oo, ma'am. Kasi nung last time na nag-start kayo mag-unbox ng galing kay Madam, ang daming Yes. items. Kasi nga, ito yung mga hindi niya nakita nung dati. Ngayon na lang Ay! nagsabon. Sombrero, sa'yo na. Ha? Ano yun? Kasya to sa'yo. Yung suot mo sombrero, kamo sa'yo na yan. Sabi ni madam? Yes. Kasya mo ngayon? Diyos ko naman. Madam, Si kasya Madam, ang mga binibigyan ni Madam, yung mga nakakaluwag-luwag. Ma'am, dapat ako binibigyan mo ng ganyan. Isusuot ko yan pagkagising ko Tumahimik wala. ka, madam. Thank you so much. I really appreciate it. Thank you. Bagay na bagay ka. Mama, yung susunod ako naman ah. Tumahimik ka, manahimik ka. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. Ako super na-enjoy ko talaga. Every time nag-open ako ng mga box ni Madam, ayaw magpakilala. Yes, ako din na-enjoy ko siya. I really hope na mag-meet na tayo soon. Super curious na mga Luxers kung sino po talaga kayo. True. Diba? Nakaka-curious. Maganda ng item si Mami. Correct. Thank you so much, Luxers. See you again next time. Bye! Bye!